Kamakailan lang ay nag-celebrate ng birthday celebration si Karina. Syempre, hindi mawawala ang mga naging co-housemates nito sa Pinoy Big Brother. Mukhang na-miss talaga ng husto ni Seth ang mga naging kasamahan dahil present siya sa birthday celebration ng kaibigan. Sa larawang ito ay pansin na mukhang dumidistansya si Seth sa mga girls dahil baka ma-issue ang loyalty nito sa napapabalitang girlfriend. Patunay na din ang larawang ito kung gaano talaga ito kaloyal sa napapabalitang girlfriend na si Andrea. Patunay na din ang larawang ito kung gaano talaga ito kaloyal sa napapabalitang girlfriend na si Andrea.